Nagbibideo nga ako. Sige na! Ay, apo. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Hey, what's up? Mga tourist tayo. Oo. Tara na, Jeter. Nagbabalik tayo sa 100 Islands. Kasama ko mga yan. Yeah. Mga feeling tourist tayo dito. Oo, tara na. Pwede ka hindi na kalis yan. Hey! Ay. May butas sa taso. May maninilip. Dito tayo sa talunan. Gusto ko yung may pating. May pating. Hey vlog, welcome to my guys. So now, nandito tayo sa, ano ba ito? Hindi ko na Tayo sa naman. 100 Island. Bundok. Anong island? Anong pangalan ng island? 100 Island na may jump. Dito basta sabi yung when sky meets the sea. Mamaya, yun yung susunod na dito muna para trial lang kung Bastos. kaya nyo. Paano ka na? Pabayaw. Lapit kayo dito ah. Hindi ka lulubog tanga. Lola Jess, may dalawa na sila oh. Oo nga. Oo, gusto mo sama pa si Warren. Mas mahirap pa lumangoy sa swimming pool, boy. Oo nga. Oh, next! O Jeter, sunod ka na. Alangan sa papasok din ako. Bakit na? Nagbibideo nga ako. Sige na! Ay, apo. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Hey! So yun guys, nakatapos namin tumalon dun sa kuweba. Sa kuweba. After 1 hour, nakatalon na rin si Chris. Mag-isang oras na kami dun sa Sayang loob ng dapat kuweba. dapat nabidyohan yun kasi yung sigaw-sigaw niya doon. Alam mo yung 95% sigaw mo, 5% na natalon. Tinulak pa siya. Ayun na, give me na. Ayan na. Maganda. Para ba kasi kainin to? Okay. Tupin mo. Ano lang. Oo. Oh, okay. Talaba. Talaba. Okay. First time. Kagat-kagatin mo. Ay, nawala yung itlog eh. Ge! Okay. Okay. Alam mo yan eh. Okay na. Hindi sumama. Ano, walang lasa? Walang lasa? Kain tayo. Paano magbukas? Ha? Paano magbukas? Huwag na kaya, baka mabuksan. Ingap sa mga... Ang hirap. Kaya mo Liz? Hindi ko nga alam yan eh. Ayan, nabuksan niya. Yan ang maliit. Sa kabila. Sama? Ayoko. Ayaw mo na? Ayoko na. Oh, yan yun guys. Yung malaki yung maliit. Sa dalawa? Tatlo. Oh, wow. Yung isa namin kasama. Bartok na. Okay, ulit yung pag-ulit yung usapan. Prepare kayo, wala kayong kanin, wala kayong tong, wala kayong chopping board. Sabi nga ni mama ko. Ulitin mo daw yung yung plano. Ulitin yung plano. Dapat kapag sa susunod, yung talagang prepare na lahat at saka yung kompleto na. Ano yung bangkay, Panoy? Ha? Yung bangka daw. Yung bangka ko pa rin nahalangan naman. Libre na nga bangka ko pa rin. Basta 15 lang na tao.
Tsaka 3 akong tao. Mas maganda sana sa pupunta natin kung may goggles tayo, boy. Para makita niyo yung mga rosip, ganyan, kapulot kayo doon. Di ba? Kaso wala tayong goggles eh. Di ba may gagawin kayo dun sa bahay nyo? Di ba meron kayo sa bahay nyo? Hindi, wala. Eh wala ba? Kanta tayo, Nilo. Ah, lasing ka. Ay, hindi. Kanta ka pala, Nilo. May pating daw dito sabi ni Ano, mga alon nga oh. Mga nagsusmod snorkeling dyan sa ano, Gedli no. Samoy, kakalsoy. Samoy ko kalsoy. Uy, gagi, di ko na video si Michael. O, Jeter, talon ka ulit. Ayoko. Jeter. Ayan, makita nyo ang Mama Mary. Sa loob ng 100 Olens. May mga paniki pa sa loob oh. Warren, talon. Hey, boy. Tara, Nils. Tignan mo si Mylene oh. Yung talon. Bigyan mo ako, Nils. Okay. Get may tali-tali doon. Dapat di ako maaari. Pwede mo maaari na lang. Talon! Oh! Jeter, talon ka na! Ayoko. Ha? Ano, tatalon ako! Oo nga! Tara na! Para mawalan yung ano mo. Ano, tago mo na cellphone ko? Wala ng gas? Magpaalad na tayo. Ano yan? Lamay na tayo. Hindi, may gasolina pa tayo. Abang si Jeter. Ito yung pinakamalalim na part na. Yeah. May pating dito. Ayoko. May pating dito. Baraputang nakakatakot dito po. Yung may tusok. Oo, yung baraputang nakakatakot. Yung pirana kayo, wala. Yung parang Wala naman eh. dati, yung may picture ka. Walang pirana dito. Wala. So yun guys, dito na kami sa cooking na. Mag-vlog na ako eh, picture pa kayo. Ayan na, ayun. 2 wheels, 4 wheels, 5th wheel. Wisit na yan. Eh, so nasa kuweba na tayo. Dito ang ano, where the magic happens. Yeah. I'm there once. Ay! Butang ina. Kakaibang species. So yan sila ngayon sa taas. Kam? Bumaba na nga ako eh. Hindi ko na makyat eh. Yun na kuya. Putang ina mo! Hey, touchdown na tayo. Look up. Guys, we're here in Pantalon na. Yung speedboat namin. Ayun yun guys, kung nakikita nyo, low tide na yun oh, kita nyo no. Doon kami nagsasaka nung kabataan ko, doon banda. Doon kami nagtatanim nung bata pa ako. Kasi dati, yung tubig, mababaw pa yan. Tapos ngayon medyo, kaya ano, pinagkukuhanan na lang namin ng talaba. Yun ang isang balding talaba. Sobrang pagod na natin guys. Nanginginig na yung paa ako. Umakit lang ako doon, nanginginig na. Ano, wala na akong sa exercise, mag-dive na ako. So yun guys, uwi na kami kasi pagod na kami at magbibis na. Yung mga kasama namin nandun na sila. Doon sa kalsada. At sa susunod na vlog ulit. See you our next vlog. Grabe! Nakatalit pa ang ilong ah. I-relax mo lang ako, lulutang ka dyan. Kahit isang tali lang. Tartado.